Yan, nangain na naman pala si Lulu ng banana. Mag-1K na rin isa. Kylie Lalab, good morning. Mega love shout out, Kylie. Ayan. It's still loading, Kylie? I don't know. No, it's not loading. Ba't ganito yung live ko? Good morning, Kylie. Ayan. Kylie Lalab, good morning. Mega love shout out. How are you doing? I am good, Lalabs. Kylie Krepner, thank you. Hope your Saturday goes good. Yes, Kylie, thank you. Thank you. You also, ayan. How are you, Kylie? Ayan. Cooking with Sapia Lalab, thank you so much. Cooking, ayan. How about you? I am good also. Kylie Krepner, thank you so much. Ayan.
I'm doing good. I'm just relaxing at home. Wow, sana all relaxing. Ayan. Thank you so much, the love, Kylie. You're so very relaxing. Ayan. New upload, mga lalabs. Ayan. Cornelin na wala. Nangain na si Lolo ng banana. Aray. Best Cha-Cha Disco Remix, no ads, no copyright, free to use.
Ayan, 3 million Mig Love shout out. The King Mig Love shout out, lalab The King. Paiwan po ng Bakas Kalimbang, thank you from The King. Ayan, palablab kay The King mga lalabs. The King. Ayan, lablabin natin. Julito Lalab Tapdasan, viral Mega Love shout out. Ayan. Lalab, salamat Julito. Pasensya na kanina tayo nalaglag. Ayan. Nalaglag tayo kanina. Tamsak host. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak ulit dyan. Ayan, thank you. Cooking, you still here? Cooking, you still here or already go? Madam One Day, Mega Love shout out po. Kylie Krepner. Ayan. Umalis na po ata si Kylie. Umalis na po ata si Kylie. Nag-ano lang siya. Nag-shout out. Shout out. Nag-shout out. Nag-shout out. Ayan, Madam, Mega Love shout out. Kois Charlie Lalab, Mega Love shout out. Kois Giikot na naman, kasar naman to. Natatawa tuloy si Julito. Tamsak dan po ate host. Good morning po from Kois Charlie. Ayan, Lalab Kois, Mega Love shout out. Salamat, Lalabs. Kasar yung loading ng sarap pasabugin eh. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Thank you so much po everyone. Ayan. The King. Ayan, panoorin natin yung bahay ni si Ed Skarky pala to. Ayan, Ed Skarky. Sa bahay mo ako, Ed Skarky. Ayan. Laki na ng bahay mo. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Paiwala ng Bakas Kalimbang, thank you from The King. Ayan, The King, nasa bahay mo ako, The King. Ayan, pinapanood ko. Kois Charlie, Mega Love shout out po, nagbaba ng bahay si Kois Charlie. Bad trip naman tong loading na to. The King, ayan.
6 million Miguel Love, shout out. Ayan, lablabin po natin si Coach Charlie, mga lalabs. Ayan. Ano yun? Kinakabahan naman ako sa mga ganyan. Kasi mga lalabs dito sa probinsya, hindi katulad sa Maynila na yung connection dire-diretso. Walang ano doon, walang nag-building. Walang ano sa Maynila. Dire-diretso ang internet. Dito kasi, iba sa probinsya. Kung hindi mag-brown out, walang ano, internet. Ayan. Minsan maghapon walang kuryente. Ayan, Diyos ko. Pag umulan, automatic mag-shutdown. Ayan. Julito, nandito ka pa ba, Julito? Julito Tapdasan. Ayan, it's Karki, 4 minutes watch. Ayan. Dinikit ko na rin to sa'yo. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. 5 million. $5 million Miguel Love, shout out. 6 million thumbs up. Thank you so much, everyone. Ayan. Ayan, One Day TV, palablab ako mga lalabs. One Day. Palablab po, palablab mga lalabs. New Hope TV, Miguel Love, shout out. New Hope. Lalab New Hope, Miguel Love, shout out. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. Coach Charlie po, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Ayan. Palablab po ako nakapin mga lalabs. One Day TV. Ayan. Si Madam One Day, the joyful person. Wow, sana all. Ayan, Madam, full watch ha. O, yung ano mo, joyful. Nangain na si Lolo ng banana. Sir Brochito, Miguel Love, shout out. Ayan. Kinakabahan ako pag pumapasok si Sir Brochito. Bigla akong nawawala. Take 10 na to, Sir Brochito. Alam mo na yan. Alam na yan, Sir Brochito.
Alis na. Diyos ko. Koy Shirley TV, ayan. Paiwan lang ng bakas, ayan. Koy Shirley, nagbaba ng bahay. Nakaano na nga ako, Sir Buchito, naka-take to. Di nawawala ang take to, araw-araw meron yan. Daming take to, araw-araw. Cooking lalab, cooking. Ayan. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalab, One Day TV. Ayan, 6 million Miguel shout out. For million Miguel shout out, 8 million tamsak. Thank you so much. Ayan. Palablab po ako nakapin mga lalabs. El Sorjit Singh, may love shout out. Ayan, good morning friends. Have a nice day. Ayan, thank you so much. El Sorjit Singh. Ayan. Thank you. Don't forget to give me likes, lalabs. Sorjet. Ayan. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabs. One Day TV. Ayan. Ayan, Koy Charlie, lablabin natin nagbaba ng bahay mga lalabs. Madam Love Channel. Ayan, grabe yung post ni Madam, oh. Like done from El Sorjet. Ayan, El Sorjet, thank you so much. May kawayan pala dyan, Madam, oy. Salamat, lalab, sa palike. Tayo kay Chris Charlie.
Ayan, 4 million Mega Love shoutout, 11 thumbs up. Thank you so much. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabs. Nakapin, Kois Charlie. Lablabin natin si Kois Charlie. Pia Mix Vlog, Dan Tamsak, Mega Love shoutout. Lalabs. Bigyan kita ng jacket. Wait lang. Para akong nagugutom. Wait lang, lalabs. Nag-loading. Mabagal kasi sa computer lumabas yung pangalan mo. Ito ko sa mobile. Pia Mix Vlog pa jacket host. Ayan, lalab may jacket ka na Pia. Pia Mix Vlog, Dan Tamsak. Ayan. Ayan, may jacket ka na lalab. Thank you. Grand Opa, Mega Love shoutout. Magandang umaga mga idol. Patamsak dikit salamat. Ayan. From Grand Opa. Ayan. Kois Charlie TV, nagbaba ng bahay. Tahong go to 15. Tahong. Tamsak sa'yo host. From Tahong. Ayan. Tahong Lala, Mega Love shoutout. Salamat sa patamsak mo dyan. Salamat sa patamsak Tahong. Ayan, Tahong go to 15. Thanks much mga idol. Ayan. 6 million Mega Love shoutout. Ayan. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabs. Kois Charlie.
Dear sister, your smile is so cute. Ayan, thank you. El Jet Seng. Sabi ko sa atin, nasa 82. Saka na. Kano to? 30. 82? Ano dinagdagan? Daw makita ba tayo din o? Ano? 82 daw. Sinundan mo na ako. Kailan ka babalik? Nakuha nyo ng tira. Ako daw nga nilagyan sa mga DSWD. Kada nalagyan sila Ate Binit. Kaya iba na lang mo sabi to. Ano sabi? Ano na nga. Ako na nakapaskil hat sa cellphone. Nagsilapig ko. At kung nilagyan to Baldirama, Aswila, Bustarga. Yung sa'yo. Dapat ko pa naman. Kali nga i-register ko nga ni. So, kuha. Wow. Magkano? 30 lang to. Tahong link loads. Ayan. Tahong link mo daw, lalams. Tahong. Koy Charlie, nagbaba ng bahay. Patamsak po sa premier. Salamat, loads. Sige, tahong. Tamsakan natin yung premier mo, tahong. Tamsakan natin yung tahong mo dyan. Assurance knowledge pala to. Tahong, tamsak na lalab sa premier mo. Tahong. Dati man tayong dikit tahong sa ano mo, sa main. Tahong lalabs. Gran Upa, ayan, nagbaba ng bahay si Gran Upa, mga lalabs. Inom nga tayo ng General Water because I feel thirsty. General Water. Ayan, 5 million Miguel Love. Shout out 13 million thumbs up. Thank you so much, everyone. Ayan. Gran Upa po, nagbaba ng bahay. Gran Upa. Nandito ka pa ba? Ano? OTW, tahong. Tahong OTW, si Koy Chalip sa'yo, tahong. Tahong, nandito ka pa ba, tahong? Igisa ko to si tahong eh. Tahong. Mahal pa naman ang tahong dito sa Bicol. Ayan. Ayan, per million Miguel Love, shout out. Tahong lalad, nandito ka pa ba, tahong? Itong mga ayam na to, yung mga aso nag-away-away. Tahong, nandito ka pa ba, tahong? Wala na si tahong, umalis na.
Nandito pa ba si Tahong mga lalabs? Tahong, nandito ka pa ba, Tahong? Ayan, 4 million mega love shoutouts. Tahong, balik sukli na lods from Kois Charlie TV. Tahong, nandito ka pa ba, Tahong? Ayan, 3 million mega love shoutout. Salamat sa papin natin, Aileen. Ayan, maraming salamat din po sa Kois Charlie. Ayan. Wait lang mga nalas, ano lang ako, jingle bells. Mag-jingle bells lang si host.
Ayan, Champion Nash Lalab, Mega Love, shout out. Champion Nash, Director, Mega Love, shout out. Ayan. Nagano lang tayo, lalabs. Kumuha ako ng makakain because I feel hungry. Biscuit. Champion Nash Lalab, love shout out. Ayan. FW ako, Mega Love, shout out. Kagutom umupo. Nakapin dating dikit po, ayan. Kain tayo mga lalabs, ayan. Cupcake. Kain tayo cupcake. Nagsikain na kayo mga lalabs dyan, ayan. Kain muna tayo dyan. Kabit kita, Mega Love, shout out, kabit. Hi. Daan lang, be. Sige lang po, kabit. Salamat sa padaan. Mag-ingat ka palagi. Ayan. Kain tayo. 9:17 na pala. Salamat, kabit, lalab. Salamat. Kain lang, kain. Ayan, sabay inom ng tubig. Full. Yan na pa, naka-live ako. Ayokong kumain ng kanin, sarap na, nakakaya. Ayan, 6 million, Mega Love, shout out, 6 million. Ayan. Director, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Director, mga lalabs. Tahong, nandito ka pa ba, Tahong? Wala na ba si Tahong, umalis na? Tahong, nandito pa ba si Tahong? Champion Nash, you're still here? Champion Nash? Wala na rin? Champion Nash? Wala na si Champion Nash? Umalis na rin? Wala na si Champion Nash? OFW ako na nito ka pa pala, loves? Ayan, 6 million, Mega Love, shout out. Mary Rose Dragon for Tamsakdan, madam. Madam Mary Rose, Mega Love, shout out. Take 2. Madam, take 2. Ayan. Naka-take 2 tayo, madam. Ayan. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Director, ayan, nagbaba ng bahay si Director. Projectionist, Mega Love, shout out, Tamsak. Ayan, lalab, salamat sa patamsak. Madam Mary Rose, Dragon Fruit. Ayan.
Lablabin natin, lablabin. Ayan. Ayan, 6 million Mega Love shout out. 6 million. Lablabin po natin nakapin mga lalas. Si Madam Mary Rose, magaling kumantang Destiny. Wow. Sana all. Ayan, Director, nagbaba ng bahay, Director. Lablabin natin si Director, mga lalas. Nagbaba ng kanyang pananahay, Director. Thank you, Madam. Director, ayan. Director, I am watching your video, Director. Ala, ang laki ng bahay ni Director. Director, I am watching your video. Director, ayan. Si Madam mo, oh. Destiny. Sana all, magaling kumanta. I'm still watching, Director, your video. Wow, this barbecue. Wow, looks yummy. Director, I am watching. Director, kalas, finish. Done your video. Samira Lalab, Miguel Lab, shout out Samira. Thank you so much, Lalab Samira, Director. I'm done to your video, Director. Thank you so much. Samira, yan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab, Samira.
Ayun, palablab ako mga lalabs, new upload, Islandsky Vlog. Ako yan mga lalabs. Pa-watch naman ako mga lalabs. Kahit 2 minutes lang. Thank you so much. Ayan, 5 million, Migalab, shout out, 5 million. Director nagbaba ng bahay. Director, ayan, lablabin natin director, mga lalabs. Ayan, 5 million, Migalab, shout out, 5 million in the house. Thank you, Madam, from Mirror Rose Dragon Fruit. Ayan. Laki na pala ng bahay mo, Madam. Sipag mo kasi mangisda. Gigi Minyado, Migalab, shout out. Migalab, shout out from Gigi Minyado Lalabs. Thank you. Ayan, Darbs, Nikians TV. Hi, host. Migalab, shout out. Darbs Lalab, Migalab, shout out. Ayan, Darbs. Pinta ng jacket, Lalabs. Ayan, may jacket kayo na, Darbs. Darbs, Nikian, Migalab, shout out. Migalab, shout out sa lahat ng mga andito. Herminia Sakyap, host, Migalab, shout out, tamsak. Ayan. Lalab, salamat sa tamsak. Ayan, salamat. Palablab naman. Herminia Sakyap, lalab, nagbaba ng bahay, Herminia. Director, you still here or you already left? Nandito pa ba si Director o wala na? Director Lalab, if you still here, just leave the message. Ayan. Welcome, host from Herminia Sakyap. Gigi Minya, nandito ka pa ba, Lalab, Gigi? Gigi Lalab, nandito ka pa? Director, where are you? Min channel mo ba to? Gigi, nandito ka pa ba, Gigi? Wala na ba si Gigi? Gigi, nandito ka pa ba, Gigi?
Kians TV, nasa bay mo, Kians. Araw diha kay Lina. Kians. Ayan. Ano to? Yan mo, ino ko ayo. Name of Clement Grace Omotan. Beneficiary Rosemary Bagamas Bad Age. Okay na to. Naka na yan. Mail delivery yesterday. Aba. No, delivery incomplete. There was a temporary problem. Delivering your message to Gmail will retrieve for 47 more hours. You'll be notified if the delivery. Grabe to. The user you are trying to contact is receiving mail at a rare that prevents additional message from being delivered. Please resend your message at a later time. If the user is able to receive mail at that time, your message will be delivered. For more information, please visit. Maya-maya ano ka dida? Miss ka uli. Kanya. Sinong gumagawa nito? Bini ko na yun ni Mare. Sino nagsisend nito? Ako, ilo ko. Makasin. Mamaya uli kasi tingnan mo, deliver incomplete. Di pa niya na-send. Kaya nga, hindi pa nakakasin. Inulit ko nga ni. Sukalit, ako nakadapon. Nagkikip kalig. Ulitin mo uli mamaya. Android lalab, Migalab, shout out. I miss you. Ayan. Herminia Sakyap. Dart, sige Dart, ipin kita. Sino ba unang pumasok kanina? Wait, tingnan nga natin. Danarang tamsak, madam. Sir Jim, kumusta ka na, Sir Jim? Huwag kang mag-alala, Sir Jim, ha? Oras na ako yung makasahod sa aking YT. I will give you 500 pesos, ha? But right now, wala tayong sweldo, lalabs. Kasi last month, si Lolo, kinain yung mga revenue natin. Ayan, walang tinira. Kians TV. Ayan, Kians. Nasa bahay mo pa ako. Madam, pwede pa ayaw ng Gcash. Pandagdag sa pambili ng gamot ni mama ko. Diyos ko. Sir Jim, right now, wala rin akong pera. Hintayin mong makasweldo ako. Ayan. Inshallah ngayong end of the month. Not end of the month. Maybe next month. Nandito naman sa akin yung Gcash mo, lalabs. Nakasave naman yun sa notebook ko. Yung Gcash number mo. Ayan mga lalabs. Kung meron kayo dyan extra mga lalabs. Kasi sa ngayon walang pera si host. Ayan, pwede nating tulungan si Sir Jim Gaming. Mga lalabs, kailangan niya pambili ng gamot. Pag ako'y nagkaroon, Sir Jim lalabs. Hintayin ko lang pa ako yung nakasweldo sa YouTube. I-share natin yung blessings. Ayan, Kinyan. Ayan, 4 million Migalab, shout out. Ito Gcash. Ayan mga lalabs. Kung meron kayong sobra-sobrang pera dyan, pwede nating tulungan si Sir Jem. Nakaano naman lalabs yung Gcash mo sa akin. Nandito ka pa ba Pards. Darbs pala, Darbs. Darbs, nandito ka pa ba, Darbs? Wala na? Wala na ba si Darbs? Ayan, for watch na to, full watch.
Kian's TV. Nandito ka pa ba, Darbs? Darbs ni Kian's TV. Ayan, napanood ko na yung video mo, lalabs ha. Nagbakas ako doon. Ito Gcash niya mga lalabs sa may kaya po tumulong dito kahit kunti lang. Ayan, mga lalabs. Sir James Gaming. Wala ka bang page, Sir Jim? Mas maganda sana pag sa page. Ano ba ito? Magkano ba hinihingi mo? 100? 100 Gcash? Madam, pwede pa ayuda, 100 Gcash, padagdag lang sa pambili ng gamot ni mama ko. Ayan. Naawa naman ako sa iyo, Sir Jim. Mga lalabs, kung kayo kahit magkano lang mga lalabs, ayan, sendan natin si Sir Jim. 0919-90-47133. May revenue ako 6 kinain ni Lolo. Michaelson Joseph aka Mike. Hi CC, may love shout out. Sir Jim, ayan. Lalabs, Sir Jim? No worries, Lalab, kasi yung revenue hindi siya kinain ni Lolo. Yung revenue mo ay nandyan lang yan. Katulad sa akin. Punta ka sa iyong Lalab. Punta ka sa AdSense. Di ba monetize ka na? Punta ka sa AdSense mo. Then makikita mo sa taas ng AdSense mo, meron ka doon. I-click mo yung arrow sa taas. Then makikita mo yung revenue mo doon. Hindi siya lalab na wala. In-update lang siya ni Lolo. Tinago niya lang. My beautiful sis, please, how are you and family love? Ayan. Michaelson Joseph aka Mike, lalab, migalab, shout out. My handsome friend, Michaelson Joseph aka Mike. How are you, lalab, Michaelson? Thank you so much. Ayan. Now, Michaelson is take 2. Every time like this. Ayan. This is normal. Every day, I have take 2 sometime until take 4. It's depend of my internet connection. Sometime, I don't know. Lul, already take 2, Lul. Yes, already take 2. You know, sometime, Michaelson, if I feel too much angry, I will not take 2. Because you know, I'm too tired to again sign in. Because sometimes no electricity also. Automatically will shut down. Kalas. Now, take 2. No need take 3. Michaelson Joseph, thank you so much, lalabs. Ayan. Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalabs. Ayan, Michaelson. Sir 91990. Ayan. Kalbaryo ang buhay ko ngayon. Sana may maawa po sa kalagayan ng mama ko. Ano bang nangyari naman sa mama mo ngayon, Sir Jem? Sir 919. Gcash, 0919. 90. 47133.
We will always be here for you when you come back, okay? Yes, Michaelson Lalab, thank you so much. Because you know my internet connection always have problem. Pakainin ko muna mama ko. Sige, Sir Jem. Ilang taon na ba yung mama mo, Sir Jem? Ilang taon na ba yung mama mo, Lalabs? Ah? Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Ayun mga lalab, new upload Islandski vlog. Palablab din ako mga lalabs kahit 2 minutes lang and give thumbs up. Ayan. New upload, my new upload mga lalabs. Ayan, connection is unstable. Ambot. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. 5 million 24 thumbs up. Thank you so much everyone. Ayan, 4 million. Thank you. For million 24 thumbs up. Thank you so much.
Da, da, da. Da, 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 da. Samira Lalab, thank you so much. Samira, you have ads. I am watching your video, Lalab, Samira. Like, how to grow organic turmeric in pots or container or ground and small backyard. Ayan. From Samira. And Lalab, Samira, very nice. Samira Lalab is still watching. Ayan, 4 million, Mega Love, shout out, 4 million. Thank you so much, Lalabs. 4 million in the house, Mega Love, shout out.
cooking, lalabs. Thank you. Mga lalabs, give me a few minutes, lalab. I will eat. I will eat. I feel hungry. Ayan. Just wait, mga lalabs, ha. Going to eat. Break time. Ayan. Mga lalabs, I will come back, okay?
Ikaw kinigyan nga po. Gano?
Hi everyone! Ned TV Mega Love shout out! Ayan. Pasensya na kayo mga lalabs, kumain lang si host. Annalyn Galindez Mega Love shout out. Ayan. Kumain lang si host. Nakakagutom kasi. Kumain lang po ako mga lalabs. Ayan everyone, thank you so much sa paghintay nyo dyan. Ayan. Kumain lang si host. Kain na rin kayo dyan mga lalabs, yung hindi pa nagsisikain. Ayan. Santano, Mega Love shout out.
YouTuber in Taiwan, Mega Love shout out Lalab YouTuber. Ayan. Salamat Lalab sa patamsak. Ayan. Palablab naman po ako nakapin. Ayan yung aking new upload. YouTuber in Taiwan, Mega Love shout out. Ayan, 6 million Mega Love shout out. 6 million. YouTuber in Taiwan. Ayan, nagbaba ng bahay. YouTuber. Lalab YouTuber, thank you so much Lalab sa patamsak mo dyan. Si ano pala to, I'm Shishi. Ang laki ng bahay. O sarap bigla ang gala para maganap ng masarap na food. Ayan. Shishi. Wow, ang ganda naman ni Madam Shishi. Ayan, 6 million Mega Love shout out. I have called you WhatsApp, you don't receive. Why? My mobile here. I didn't use WhatsApp right now because I'm on live on my YouTube channel. Ano? Santano Moitra. Wow, ganda naman ni Madam Shishi. I am using my mobile here. Ano? Santano. OFW ako Lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay. 6 million Mega Love shout out. 6 million. 6 million in the house. Ayan, YouTuber in Taiwan, nasa bahay mo ako. Ayan, dikit ko to sa'yo Lalabs ha. Ayan, Shishi. Pinapanood ko yung video mo Lalaba, Shishi. You know how you love me. Oh. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Ayan, Shishi Lalab. Pinapanood ko pa yung video mo. YouTuber Dan po from OFW ako. YouTuber, ayan, Dan sa'yo si OFW ako Lalabs. Pabalikan na lang po. What dress you want on, Mary? Oh my God. I am wearing white. Santano. Oh my goodness. Ayan, 5 million. Shout out, 5 million. L3, ayan, nagbaba ng bahay, L3. 5 million, Mega Love, shout out. Shishi, ayan, Shishi. Dikit ko na sa'yo Lalab, Shishi. Shishi Lalabs. Mga Lalabs, pa-watch naman ako sa nakapin. Ayan. Ano, Santano, can you watch my new upload on the pin? Can you watch for me, Santano Moitra? On the pin, it's me. That's my new upload. I may come anytime at your place. Wala, Santano Moitra. No problem. Ayan. 4 million Mega Love shout out. Okay na dang. Sira ata yan eh. Mali yung link.
Let's drink water. No, Santano. My new upload on the pin. Just click that one and you will see my video. Ayan. Then click that one. Then watch it. Even 2 minutes, it's okay for me. Then give likes. Ayan, 5 million. Migalab, shout out. 5 million in the house. Tan, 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 tan. Ayan, 5 million. Thank you so much. Search ko muna nga to. Ayan, 5 million. Mega Mega Love shoutouts. Cooking with Sapia. I have seen your orange recipe video. Ayan. Thank you, Santano Lalab. You leave the comment, Lalabs. Cooking with Sapia. Nagbaba ng bahay. Cooking. Ayan. Thank you, Santano Moitra Lalabs. Thank you. Oh my God, it's low battery. Mamatay to. $5 million Mega Love shout out. Cooking with Sapia. Nagbaba ng bahan. But I want to see your video. What kind of video you want to send it to you? What kind of video, Santano? Oh, what kind of video, ha? Miami, hello. Mega Love shout out. Android Lalab, Mega Love shout out. Ayan. Boom boom, Maui Boy Lalabs. Thank you so much. Ago, mangganda ng connection. Magandang meron siyang yung ano ba yun, yung regulator. Nakatulong siya, bibe. Nakatulong siya, bibe. Ayan, 6 million Mega Love shout out. 6 million. Ayan, inom tayo ng This is water. Water. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Nalobat na yung mobile ko, 0%.
Kanta ka. Sir Brochito, kakain ko lang. Busog pa. Kanina kumain ako, ayan. Di pa ako makahinga sa kabusugan. Kumain ako ng kanin. Sir Brochito, kaya nag-inom-inom ako ng pampababa ng kinain. I have only YouTube channel. Santano Moitra, I have YouTube channel only. I don't have any other channel. Only YouTube channel, no other than. Sir Brochito, ayan, nagbaba ng bahay. Busog pa. Ayan, 8 million mega love shout out. Busog pa si host. Kumain ako ng gulay. Ginataang gulay. Ayan. Ang kulit naman nito. Panay WhatsApp. 8 million mega love shout out. Ayan. Sir Brochito, kaya yung yung internet nakikisama kasi, sinabi sa akin ni Kino Bambam, bumili daw ako ng regulator. Ayan, bumili ako, Sir Brochito, nag-order ako online sa Lazada. Ayan yung ginagamit ko ngayon, kaya medyo yung connection ko nakikisama kasi nag-welding na ngayon eh. 9 a.m. pa lang nag-start na ang welding. Pinatay na nga namin yung ref, pero yung live ko okay pa rin kasi sinaksak ko yung yung regulator, yung internet ko doon. Yung router ko sinaksak ko sa regulator, pati yung computer ko sinaksak ko rin doon. So nakokontrol niya yung yung welding. Kaya hindi namamatay. Pero kanina sobrang malakas siguro yung welding kaya bigla akong nag-shutdown. Kaya nag-take 2 ako. Ayan, naka-take 2 ako. Pero okay na ngayon, no? First time here na ganito kahaba. Yung kung hindi nagputol-putol. Ayan. Yung may welding ang dapat Sir Brochito, anong gagawin ko? Kahit anong sabi. It's yummy, mega love, shout out. Kailangan mag-adjust. Tama naman nga may regulator ako pero wala talaga silang wala silang sarili. Kaya ngayon ay kanina nagpunta ko sa namin. Tingnan ko yung ref. Nag blood na yung ilaw ng ref. So ngayon pinatay ko na. Langas man ko host, ayuda harang gwapa. Lubat nga yung mobile kong pang-ayuda. Ayan, nagcha-charge. It's yummy. Mega love shout out. Patamsak sa premier host. Tamsak dan madam. Ayan. Madam Mary Rose. Ayan, it's yummy. Kaya buti naman nakisama ngayon yung aking connection. This is first time kong mag-live ng ganitong medyo mahaba. Kasi nagla-live lang ako Nagla-live lang ako mga lang siguro, 1 oras. Wala na, hindi na ako mag-ulit. Mag-take 2 pa ako, lang yun, 30 minutes. Namamatay. Wala, kailangan, ang mag-adjust talaga kailangan. Kasi pag sinabihan mo yan ng ganyan, sila pa magalit. Makikipag-away lang, Sir Brochito. Ayan. Ang kulit naman nitong isang to.
Patamsak sa premier from It's Yummy. Tamsak dan, madam. From Melrose Nation. Ayan. Huwag ka na umiyak. Hindi na ako iiyak. Madam, kanta ka. My God, pinapakanta tayo. Busog pa kasi ako. Baka lumabas yung kinain ko. Mere Rose Nation, dikit uli. It's Yummy, tamsak na sa ano mo bahay. It's Yummy, oh, tamsak. Mere Rose Nation, dikit daw uli from Sir Bruchito. Rami Jumaw As TV, bili ng ano ba yan? Pius Bakhos, ano naman yun? Ano naman yung Pius Box? Ano yun? Mahal, Diyos ko, wala nga tayong sweldo sa YouTube. Panay, recommend nyo niyan. Hi, palablab po, salamat from OFW ako. Ilang buwan na ba ako dito, June? June ako pumunta dito, June, July, August. 2 months na pala ako dito, oh. Mga lalabs, yung mga ano pala nakaraan, kung bakit nawala yung revenue, nandyan lang pala mga lalabs. Tinago lang ni Lolo. Hospatuslok sa premier ko, bukas pa yan. Ayan. Sige, tamsakan ko yan, Rami Jumaw, lalabs. Wait lang at may harang pa, oh. Sige, tamsakan natin yan, lalabs. Bruchito Channel, dan sa'yo from It's Yummy. Ayan. It's Yummy, nagbaba ng bahay. Hindi ko pa nga naayos mga lalabs yung aking night boot. Hindi ko pa naayos. Kasi bagong gawa lang yung ano. Dahil kasing walang kuryente, ayan. Gustuin ko mang gawin, hindi ko magawa. Kahapon nga, brown out. Ayan. Buti ngayon, wala. Maganda yung panahon. Bukas Sunday, baka burnout na naman maghapon. Pag Sunday, ganun talaga. It's Yummy, ayan, nagbaba ng bahay. It's Yummy. Sir, ayan, busog nga talaga ako mga lalas. Ayan. Thanks God. Sobrang busog. Ang dami kong kinaing kanin. Mary Rose Dragon Fruit, musta ang beauty mo? Hindi nga, Sir Brochito. Nag-loading? Hindi. Hindi. Hindi naman eh. Wag ganyan, Sir Brochito, oy. First time ko nga tong live na mahaba-haba. Within 2 months, ito lang yung pinakamahaba kong live. Kaya inaano ko, ini-enjoy. Kasi baka bukas wala namang kuryente, patay tayo dyan, no? Kaya nakapag-take to. Ayan, 8 million Miguelab shout out. Para sa ano ko, sa WH ko mga lalabs. Kasi yung WH ko nung isang araw, nung nakaraan, 170. Chinek ko siya, nag-ano naman siya ngayon. Nag 171. Oh. Nalagdagan lang ng 1 hour. Pero down pa rin. Naka-down pa rin, Diyos ko. Kaya nga nag-upload na ako ng video. Ayan yung nakapin. Bagong upload ko yan mga lalas.
Kahit 2 minutes lang mga lalas para sa WH ko yan. Diyos ko. Maluoy na kayong mga lalas. Naka-down yung WH ni host. Ayan. Brochito Channel Dan from Mary Rose Dragon Fruit. Naka-down. 171 lang. Naka-ganon, no? Naka-arrow down. Naka-black siya. Black. Kulay itim na naka-down. Brochito Channel Dan from Mary Rose Nation. Ayan. 28 thumbs up na host. It's yummy. Salamat, lalabs. Naka-down. Maluoy na kayong mga lalabs sa WH ko. Oy. Plinay ko nagdagdag. Ano bang gagawin ko? Nakaka-stress pag chinecheck yung analytics ko. Diyos ko. Ay, 28 thumbs up. Salamat, it's yummy lalabs. Tanungin mo si ano kung anong password yun. Di mo kung tinandaan. Yan din kasi mali mo eh. Salamat lalabs. Ayan, 6 million mega love shout out. Palablab, salamat from FW ako. Sobra pa akong busog. Kain pa more mga lalabs. Kain pa more. Ang sarap kasi ng luto ng ano ko ba, tatay. Ginataang gulay. Patamsak sa Ekwang Premier Host. Lalab na tamsakan na kita. Ayan. Ay, meron pa pala ang Diamond Premier. It's yummy. Madami ka palang premier. Kumain ka ng sili. Ayan, Meros Dragon Fruit. Nagbaba po ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Yan, salamat naman sa Panginoon. Nakisama yung internet ko ngayon. Baka malaki-laki yung aking WH ngayong araw. Ayan. Ayan, it's yummy. Tamsak na lalabs. Ayan, 5 million mega love shout out. Ayan, lablabin natin mga lalab. 5 million mega love shout out. Ay, gumagawa ka ng account, hindi mo sinusulat yung email. Ay, yung ano. Madam, manghang ang sili. Masarap yan, Madam Mary Rose. Nakakagana. Maanghang-anghang. Ako nga kumain eh. Sobrang busog. Ayan. Mga lalabs, ayan. 4 million mega love shout out. Gawa ka ng pang trending content para maging berde ang araw. Ano bang gagawin ko? Hindi siya nagbeberde, itim. Nakaitim, puro nakatuwad. Ay, Diyos ko. Ano ba yun? Ligo challenge? Ay, Diyos ko, day. Ano bang trending? Ayan, yung bagong upload ko, ewan. Kahit 2 minutes lang, oy. Exit. Wala. Gumagawa kasi ng account, dapat sinusulat mo yung password. Huwag mong kakalimutan.
Ayan, sarap. 4 million, mamaya tulungan kita. 4 million, mega love, shout out. Thank you so much everyone sa walang sawang support nyo dyan. Yummy! Ayan, it's yummy, oy. Busog, hindi ako makagalaw sa kabusugan, oy. Parang sarap matulog. Oy. Oy, yung mga di pa nagsisikain dyan. Yung hindi pa nagsasaing. Puro kayo whitey. Gimmick husba, hindi ligo. Gimmick. Gimmick challenge. Ayan. Hindi ba ligo? Bakit yung nakita ko nagligo challenge, nag-trending? 2 months lang, magkano na yung views niya? 2.3 million. Oh, di ba? 2.3 million na. Camera, tinatanggal mo yung mga pangloob mo. Pinapakita mong hinuhubad mo yung lahat. Ayan. Nagbakat-bakat yung mga ano mo. Yung mga masiselang mga parte ng yung mga ano. ng iyong katawan. Ayan. Ikaw ba naman hindi mag-trending dyan? Maraming nag-aabang sa mga ganyang bagay. Ayan. 4 million, thank you so much. Ayan. It's yummy, kumain ka na. Puro kawaiti. Ay, thanks God. Talagang busog si Hos. Madam, galing mo magluto, pahingi o chicken orange. Nandyan lang yan, madam, sa upload. Pinapak ko lang yan lahat. Nakaluto. Kinain ko lahat. Hindi ko na kinanin. Nilagyan ng kanin. Saint Patrick, mega love shout out. Di pa ako makapagbigay ng ayuda kasi yung mobile ko low battery. Ayan. Saint Patrick Salvino, mega love shout out. Mary Rose Dragon po tayong salamat naman sa Panginoon. Binigyan niya ako ngayong araw ng magandang live. Kasi yung live ko lang talaga mga lalos, inaabot lang ng 1 hour. Wala pa nga 1 hour, nawawala na eh. Bigla na lang nagsa-shutdown yung aking computer. Ayan. Pero ngayon pinagpala ako ng Diyos. Ayan. Maraming salamat. Trending nga pero walang kitang pera. Yung puto lang ang nakita. Di ba may mga views yun? I know, it's yummy. It's yummy, maraming views. Ikaw ba naman 2.3 million? Wala ka bang kita nun? Ayan. Palablab naman po ng premier ko. Suklian ko agad. Salamat from Sian Patrick Salvino. Ayan. Sige, Sian Lalas. Tamsakan natin ang iyong premier. Ayan. Sian Patrick Salvino. Ang galing-galing naman mag-basketball. Ang sarap-sarap mag-basketball. Tamsak lalab, tamsak. Ay, 6 million mega love shout out. Ayan. Kaya ngayon mga lalab, nilulubos-lubos ko yung aking live. Kasi napakaganda ng internet natin ngayong araw. Dapat palagi na lang ganito para hindi ako nahihirapan. Ayan. Para makabalik na yung aking WH, Diyos ko. Gumawa ka ng mga ideas, mga kalokohan ba? Magaling ka kasi tumawa. Magaling tumawa, Suada. Yung tawa ko ba nakakadala? Pang-asar nga yan, yung tawa ko pang-asar. Pang-asar, ayan. Sian Patrick, dati man tayong dikit lalabs, ayan. Tamsak na sa iyong premier na basketball, ayan. Basketball, ang sarap-sarap mag-basketball. Ayan, 4 million, mega love shout out. Madam Mary Rose, kumain ka na ba, madam? Baka di ka pa, madam, kumain dyan, mag-collapse ka. Ikaw, ano? It's yummy. Kain na, oy. Salamat po. Salamat din sa'yo, lalabs.
Ayaw magbayad ng ads client so sa Ligo kasi malaswada. Ayaw ba? Bakit anong purpose ng 2.3 million? Ano yon? Wala lang yon? Ang laki-laki ng views eh. May ads din siya o ano. It's yummy. Wala bang bayad yon? Bakit ka pa naghubad sa harapan ng camera kung hindi ka babayaran? Hindi bakit di siya dinidelete ni Lolo? Ibig sabihin, gusto niya rin itanda. Gusto rin ni Lolo yan, yung hubad challenge. Nakakita siya ng mga gandang katawan. Ayan, 5 million mega love shoutouts. Woo! Ayan. 5 million. Ayan. It's yummy. Oy. Kumain ka na dyan. Para matanggal yung kabusugan mamaya, magugutom na naman. 6 million mega love shout. It's yummy, kumain ka na ba? Gusto mo ba ng gulay? Gusto mo ng ginataang gulay? Yung upuan kumikot. Ayan, 5 million mega love shout out. 5 million na in the house. Thank you so much, Diyos ko. Thanks God. Sa magandang connection ngayon. Pinagpala ng Diyos ngayong araw. Ayan. Dapat ganito na lang everyday para walang stress si host. Ayan. Kaya lubos-lubosin natin mga love kahit walang tao dyan. Bahala kayo dyan. Basta ini-enjoy ko yung aking connection. Napakagandang connection. Maganda katawan nila ho. Sino ba yung tingnan ko? Secret, it's yummy. Ikaw talaga, it's yummy, ha? Puntaan mo yung live ni Kahatdog. I-search mo it's yummy. Yung channel ni Kahatdog, punta ka doon. Marami kang makitang hotdog doon. It's yummy. Gusto mo ng gulay? Ayan. Naasar na tuloy yung mga tao dyan, oh. Busog. Ayan. Thank you so much, everyone. 5 million in the house. 27 thumbs up. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ayan, 6 million. Hanggang niyo pa rin na susurvive yan. Oh my goodness. Tanungin mo kasi siya ang gumawa. Kung ano yung password. Ayan, 5 million mega love shout out. Salamat sa 5 million diyang nagtitiis. At buti na lang napaayos ko tong bubong ng aking kwarto kasi dati hindi ko kayang magtagal ng ganitong oras. Sobra nang mainit. Pero ngayon it's okay. Hindi siya mainit basta may electric fan lang. Mota. Sabi ko nga ako. Sinasala. Maligo ka, host, tapos ang sabon mo ay dumi ng baka katulad sa India. Nung nakaraan, di ba trending yun? Yak. Oy, it's yummy, nagbaho. Hindi natin kaya yan, sila kaya. Iniinom nga nila yung ihi eh. Kasi daw yung ihi ay gamot.
sinasamba nila kasi sa kanilang paniniwala ang baka ay God, ay isang God. Ayan, naglo-loading na. Yun ang paniniwala nila, it's yummy. Ang baka ay isang ay isang God. Ayan. Hindi nila yan niluluto, hindi sila kumakain ng baka. Kasi ang baka ay si God nila. Ayan, sinasamba nila yan. Naalala ko nga dati yung katrabaho ko sa abroad, yung nasa UAE pa ako. Nung nasa duty kami, yung Indiano, tinanong ko siya, sabi ko, my friend, can I ask something? Sabi ko sa kanya, yung baka, yung, ano ba yung baka? Kung di mo kaya host ay, di wala kang trending. Di kaya baho. Ayan. Ang sabi niya sa akin, yung ano daw, pag may sakit ka daw, lalo na pag may pulmon ka, kinukuha daw nila yung pupo ng ano ng baka, tapos nilalagay lang nila sa buong katawan nila yon. Nilalagay sa buong katawan. Tapos daw pinapahid pa yun sa floor ng kwarto nila. Pakapahid nila, isasarado nila yung bahay, yung kulob na kulob. Para daw yung amoy nung ano ng baka, maano daw nila kasi nga ano daw yun, gamot. Bishay Lalab, big love, shout out, Bishay. Ano mo itong electric pan ang hina? Bishay, mega love, shout out, Lalabs. Ayan. Tamsak Danhos, padikit please from Bishay. Bishay Lalab, mega love, shout out. Malas, wait lang, mag-jingle bells lang ako. Jingle bells lang si host, mga Lalabs. Ayan. Jingle bells. Mamamas ko po. Ayan mga Lalabs, mag-jingle bells lang si host. Balik ko after 1 minutes. Gusto mo ipakang ko na siya? Turog na kasi. Kanina di mo sinabi Saksak ko sa computer. Ayan, subukan mo yung challenge ni Boy Tapang, kumain ng hilaw na papaya, may balat pa. Sige, try ko nga mag-video ng ganyan. Beshay vibes done. From Sir Bruchito. Samira Lalabs, thank you so much. Ayan. Beshay OTWC, it's yummy. Ayan, ini-enjoy ko yung aking mga Lalabs. Yung aking internet connection.
Ni-enjoy natin yung internet connection. Dapat ganito. Ang tagal mo, maglagay ka ng arenola sa tabi. Loko-loko kahit Xiaomi ah. Ah, arenola. Dito lang sa baba. Dagan ko, bibili pa ng arenola pag nakasweldo na it's Xiaomi. Magkano ba yung arenola dito sa sa Bicol? I-search ko nga sa Lazada. Mag Mag-order nga ako sa Lazada. Kasi para din na mamasahe, 'di ba? Ganon din mamamasahe ka, di sa Lazada ka na lang mag-order. Mag-order ako ng arenola. Para pag nag-jingle bells, dito lang sa baba. It's yummy, loko-loko ka talaga. Ayan. Nawala na yung ating water. Ayan, 4 million mega love shout out. Salamat sa inyong lahat dyan. Ayan. Ayan, Bishay Vibes, lalabs. Bishay, tingnan natin yung bahay ni Bishay. Ang laki na pala ng bahay ni Bishay. Unboxing affordable selfie. Ayan, Samira Lalab, salamat sa 28 thumbs up. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat. Everyone, ayan. Samira Chuchay, Backyard Garden, ganda ng tanim na sili. Ayan. From Brochito Channel. Ano yan siya, Sir Brochito? English spokening dollar. Si Samira ata, I think from Arabic, India. From India, Samira, you're from India? Or you are from, Middle East? Samira Chutay, Backyard Garden. Ayan. 6 million mega love shout out. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, mga lalabs. Sa walang sawang pag-support. Ayan. I-adjust ko nga yung electric. Panabuksan mo, dang? Tanungin mo kasi si Marito kung ano yung panasword niya. Hindi mo sa tanungin. Ha? Nilakasan ko lang yung aking electric pan, medyo mainit. Ayan, 5 million mega love shout out. Thank you so much. Processing request. Ano na naman yung processing request na yan? Ayan, 6 million. Thank you so much everyone sa walang sawang support nyo dyan. Ayan. Thank you. Anong oras na ba? Mag-11 na pala. Samira Lalabs. Ayan. $6 million mega love shout out. Ayan, full na ba yung aking mobile? Ayan, lobat pa rin, Diyos ko. Huwag kang paulit-ulit na mag-send, baka i-block ka niyan. Init. Yan ang init na sa labas. 6 million mega love shout out. Nabuksan mo na. Gayahin mo yan. Enter your password.
Gayahin mo, kailangan hindi ka magkamali. 11 na pala.